papunta kami sa Ritchie. Trekking. Dito na kami sa Ritchie. Der. Kam, tara. Dito na po kami. Hi guys. Hi! Hi. Hi kabayan. Hi miss. Hello! Hi boss. Hello. Mahaba-haba pong lakaran. Kaya, pati bayan ng tuhod. Hi, mga kababayan. Mga Pilipino dito sa Singapore. Saan ba kasi yung mga leader? Diretso. 60 naman. Tahimik kami, hindi kita binabanatan ng microphone. Pag in person, babanat ako ng edit. Sino yung ano yung... Thank you. Kap. Ganon din naman dyan eh. Dito maraming ano eh. Maraming ano, park. Hi boss, saan ka kumukuha ng lakas? Ikaw, ano naisipan mo? Bakit gusto mo mag-trekking? Eh, athletic to eh. Yan, lakad-lakad lang. Mamaya magre-reklamo. Sobrang init. Ang init-init. Sabi ko. O, video yan. O, bili o. May unggoy na ako kasama. Papakain sa unggoy ko, no? Abulin tayo. Pagka ako, bisa tayo ka. Ayan po, unggoy, monkey. Bit mo! Kasi pa ba dito? Hinahabol kami ng unggoy. Uy, na-videohan nyo yun? Hindi! Yung kinuha ng unggoy? Akin na to. Akala ka? Ang daming unggoy. Ay! Sarap to eh, nakapag-agawan. Ay! Uy, ayoko na. Back out na ako. Hi, monkey. Hello. Yan. Ito po ang itsura ng Ritchie. Marami siyang monkey, unggoy. Yung pabango ko. Hi, monkey. Ang dami yang ang daming monkey dito. Yan. Ritchie Reservoir. Ang daming unggoy. Kumain na tayo. Uwi na tayo. Eh, tinalikan na. Hi. Sobrang init. Actually, this is adventure na, you know, it's a good exercise also for fitness to walk. I think it's 11 kilometer. Yeah.
And we can enjoy with friends. If you alone mag-trekking, masaya pag kami kasama. Ang init niya sobra. Sobrang init. Ayan siya, guys. Hinabol kami ng unggoy. Ang dami unggoy dito. Monkey. One kilometer pa lang ang nalalakad namin. Ilang kilometer ba to? 11 yata, I think. So, nandito pa lang kami. Halos wala pa kami sa 1/4. Dito pa lang tayo? Yeah. Ang haba niya, no? Akala ko dito tayo nagsimula eh. Tapos kala ko nandito na tayo eh. Pa-stop-stop pa tayo. Tara, go, go, go. Go, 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 go. Ito na po yung daan. So, yan. Basa ang kalsada kasi nag-uulan dito sa Singapore. Dito sa parking nila po. Yeah. So, marami din nag-trekking ngayon. Hi! Hi, hi, hi! Hello, hello, hello! Nalibot mo na ba ito Ate Medina? Oo. I know you don't like. Ano to? Paakyat, tapos pabalik, pababa. Mas mahirap paakyat. Ay di, mas mahirap yung una. Oh, hindi, ngayon, pahirap ng pahirap to, papunta dun sa dulo. Eh, pabalik di ba? Mas maganda. Sabi mo. Pabalik, pababa na, hindi na mahirap kasi hindi na masakit sa paa. Magubat. May snake ba dito? Nakalive ka Ate? Hindi, video lang. I-edit ko siya. Ayan, naglalakad po kami. Maputik siya. May hindi na ako Ate sa camera. Nagano lang ako. Ang ginagawa ko lang, video ko yung ano lang. Hindi ako Tapos, nagsasalta sa harap ng camera. Nahiya ako. Pero ano lang, marunong, ay mga ganito lang, kuha-kuha lang, tapos ini-edit ko lang. Okay yan Ate, para walang susuko ah. mabawasan tayo ng ano. 1/10 pa lang tayo, 1/10. Wala pa tayo sa 1/4. 1/10 pa lang eh. Actually, kailangan natin ng maraming tubig. Kasi ma-hydrate tayo sa sobrang ano. Hydrate, baka ma-dehydrate. Ay, dehydrate pala. Sorry. Dami naman tubig dyan ah. Attachment. Meron na dyan, merong water ano. Diretso, straight. Hindi ba dyan? Hindi. Doon pa may unggoy, bandang ano, gitna. Hi Miss Beautiful. Ano masasabi mo? Saan na ba tayo? Are you enjoying? Of course. Laika, gitna ka lang, huwag ka gigilid. Gitna ka lang. Nag-aalala ako sa'yo. Baka
Baka nga magalawan to eh. Kaya nga. Yan to ba? Seafood eh. Nakaramdam eh. Ito. Day off namin. So, during day off, at least magkaroon kami ng one activities together, makapag-banding, makahinga-hinga sa araw-araw na trabaho. Ganito lang ako mag-video. I-landscape mo siya. Para pag-upload mo, mahaba siya. Yeah. Baka may kakilala kayong ano. Mga OFW kami dito sa Singapore. Day off namin. So, nag-trekking kami together. Karoon ng banding. O kaya meron silang magnet doon, humiram ka ng magnet. Magsalo yung dalawa. Adventure. Diyan kayo sa likuran, mag-picture tayo ha. Ay, ano ka? Pinagkagagawa mo. Kasi, ito kasi turo ng turo Kaya mo na lang. Oh, ba pwede naman. Hindi lang siguro pagpasukin. Okay, tara. Harap muna. Bunso, natago ang... Yay! Ayun, naakyat sila, guys. Kamusta ang mga binte? Kaya pa? Ito. Tower! Pa lang pa, naka 10,000 steps na ako. Ayan po, 6 kilometer na kami. At dito 5 kilometer. Para medyo mahirap-hirap. Sabihin mo, seaman kasi kayo, hindi kayo driver. Kailangan pa magtrabaho. Ako din. Pagluto pa sila ng ano, dinner. Sarap dito, may ka-holding hands, no? Mag-holding hands kayo ng baby mo. Oo nga, kaya kanina pa nga eh. Ito po paakyat. Ang daan. Ah, sa big challenge. Big challenge nga eh. No pain, no gain. Huwag mo nang pindutin. Dito ka. Lapit ka. Paano video lang? Success! Ito na yung pinaka-end. Pabalik na kami. Sa wakas. Picture tayong lahat, dali. Guys, medyo napaka-creepy ng daan. Ang dami namin na sa lubong na unggoy. Pinagkukuha yung mga tinapay namin. Ayan sila guys. Nakakapagod.
Nakaka 10 kilometers na tayo, no? Ang creepy ng daan, nakakatakot. Trekking pa more. Okay, hawak mo. Maglalakad lang ako konti. Tapos tama na. Ayan guys, 9.5 kilometers. Hey guys, ayan, this is it, final. 11 kilometers. Finally! Finish! Accomplish! Mission accomplish tayo! Ayan. Picture daw tayo, putik eh. Kamusta? Tayo accomplish eh. Success! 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 Picture muna kami. Success! Sabi ko tayong dalawa may picture. Ba't ayaw mo kasama mo picture?